Okay, hello mga Sagittarius, no? Mga beautiful Sagittarius at ang ating mga crosswatcher, hello po. Today reading po is para sa October 15 to 31 po, no? Welcome back po sa ating channel. So, very excited po ako kasi today we are diving deep into the most adventurous and philosophical sign of the zodiac, no? So, ito yung mga Sagittarius, kayo pong mga archer. And kung ready na po kayong explore ang very expensive terrain and find something truth dito. So, we will gonna do check your energy para sa October and then kung ano yung what the family thinks about you and what does the neighbor thinks about you, 'di ba? Very exciting and what does your person thinks about you, no? O, 'di ba? Daing 'yan. Ayan, so mag-cleanse lang po tayo, no? Medyo maingay lang po ito. Medyo malakas, pero maganda po maki-cleanse din po kayo, no? Okay. So, nandito sa babang aking mga card. So, we'll just gonna do some cleansing. I've been cleansing this before I start. Okay, and then, but I wanted to cleanse your space also, no? Thank you for that. Thank you, Jesus. Restore release those negative energy on their space and in this space. Inviting clarity and enlightenment for my viewers. Help them heal and find the releasing those negative energies. Releasing those negative energy in this. Ayan. Siguro some of you busy na rin, no? Kasi ayan na, tingnan nyo naman. Ang ating team is okay, so let's check na no? At i-unpack na natin ang iyong reading. So, ayan. So, marami pong salamat sa mga nagla-like, subscribe, and mga nagko-comment. Everyday po ako nag-check. Every minuto nga po nag-check ako. No? Marami pong salamat sa magaganda ninyong comment, no? So, always remember po, no? What the cards will tell me to tell you, ha? Hindi po tayo nagsusugarcoat dito, hindi po uso yan, no? Wala pong challenge dyan sa, sa mga panay. Kasi pag panay positive po, hindi tayo nag-grow, no? So, hindi po sometimes magugo. Sometimes, it's hard to face the truth, no? Some of you, no? Kumbaga, ang purpose ko po is to enlighten yung mga may problema, no? And I've been doing this for 3 decades, no? So, very safe po kayo at eksperyensado po ako, no? Pagdating sa mga problema, dahil yan po ang trabaho ko, no? I'm a life coach, no? So, I'm using spiritual approach po, no? Ayan. So, napansin nyo naman, maraming mga nade-depress, maraming no? Kasi wala silang mapaghawakan, no? So, ngayon, i-clear ko lang po, you still have the free will, kayo po ang no? Kayo po pa rin ang magde-decide. This is your guide, no? Na you could take it or leave it, no? And let's face the truth po, ang buhay ganyan po talaga. Habang nabubuhay, may challenge, may hamon, no? Ayan. So, let's go po, no? Okay. Para po ito kay Sagittarius. Ayan. So, unahin natin, no? Yung energy mo. Let's see ang iyong energy. Ano po magiging energy niya, Spirit Guide? So, October 15, 31. Oo. Ang ganda. Nakita mo ba yan? What's that? Darang-darang Ace of Cups kaagad. Di ba? Ang ganda ng iyong iyong mid. This is October 15 to 31. May Ace of Cups ka na kaagad. Five of Swords. So, mamaya titingnan natin yan. Okay.
Ang kanyang family, oh my God, maganda rin ang iyong family rito, Sagittarius. Maybe one of the family rito, we've seen Taurus, Capricorn, Virgo also. Tignan pa natin, papatay ng isa sa iyong family. O, gawin na nating tatlo. Dagdagan pa natin dito na. Gawin natin siyang tigda tatlo. Let's see. Sa iyong family. And then, ang iyong kapitbahay. Ito, tingnan nga natin. Uy, tumatalon. Oh, nangangapa sila, no? Kasi nga hindi ka rin nila makita-kita. Kasi 'di ba ang magaling ano, kumbaga maybe hindi ka nila kung nasa literal na meaning actually no, parang hindi nila alam, wala silang ka idea what's happening sa iyo, no? Tell us more. Or let's say madadagdagan yan so mag-iiba meaning. Page of Wands. Nako, merong isang kapitbahay sa iyo na isang bata. Ano pa po? Spirit guide sa kanyang kapitbahay. Let's see po. Kung paano ka nila tignan, how does yung neighbor mo, kung paano ka i-view. And ngayon punta na tayo sa persons mo. So I wanted to use different approach on that. So tignan natin ang persons mo naman. Paano ka, ito, o pwede rin sabihin natin, ito yung sa mga single, ito yung target persons mo, no? Kung anong tingin sa'yo, sa mga crush ninyo. Kung sa mga separated, divorced, tingnan natin kung sinong paparating sa inyo, itong taong to, no? Sa kapitbahay, at saka, ito naman sa inyong love life, no? Si will see. Ayan, may healing tayong nakikita. Tell us more. May three of swords tayo, ang iyong persons, no? Kung paano kanya tinitingnan, no? Ito yung kung paano kanya, kung anong tingin niya sa'yo, no? Kita kagad, Taurus, Capricorn, Virgo. High Priestess. Ayan. So, apat na division, category ang tinitingnan natin. This is how those people think about you, no? Kung paano ka nila tinitingnan, how does it goes, no? So, kita mo na, nakita ko na rito ang iyong energy. Parang you have a rebirth din. Parang muli kang nabuhay or sabihin natin, malaking pagbabago rin ang nangyari sa'yo. Some of you din na nakikita natin ng energies October 15, may mabubuntis. Pag ayaw nyo mabuntis, mag-condom. Ayan, mukhang matatamaan kayo because this is a Ace of Cups or some of you naman is merong, sabihin natin, mayroong kapapanganak lang. There's a new life coming here, no? Sabihin natin din na mga anak sa week na yan, sa 15 to 31 or mabubuntis or may kakasal din. This is about na parang somebody is entering into your life then. Some of you then is my bagong pag-ibig, no? Sagittarius. At kung nakikita mo rito, may 5 of swords ka rito na competitive. This is, sabihin natin is nanalo. Parang, ang energy mo is parang nanalo ka rito, pero you're still lost sa hindi magandang paraan. Parang sabing gano'n, no? Kasi kinuha mo ang mga weapon eh. So may pagka-regret or ano dito, no? Sa Five of Swords. Parang this is winning pero hindi naman, no? Sa Five of Swords na energy. So explain ko yan later. And then ito pang Two of Swords mo in reverse na parang it's very, nagbubulag-bulagan ka. Ngayon tinanggal mo na yung piring mo sa mata, no? Sa literal na meaning ba dito, kumbaga nakita natin na kung susumatotal ko, ang energy mo rito is may bago kang pag-ibig, pero parang tingin ko napasagot mo yan or sabihin natin na medyo ang approach mo sa kanya pagdating sa pag-ibig po muna to, no? Siguro parang tingin mo is nanalo ka na. Tapos nung nakasama mo na siya is parang kasi malalaman mo lang din ang importansya at ang ng tao kapag nakasama mo na rin eh, no? At malalaman mo rin ang importansya kapag nawala na rin. So may nakikita tayo dito parang pinaano, marami kang
means na ginamit para mapasagot ang persons na yan siguro pagdating sa pag-ibig, no? Parang talagang nakita din natin dito na para lang mapasakamay mo siya, no? Kumaga marami kang mga means, no? Na ginamit na some is legal at some hindi legal, no? Parang sometimes hindi mabuti at sometimes may pagsisinungaling ang approach para maano mo siya, makuha mo yung gusto mo. Parang ganun din sa bagay, sa karera, no? Maraming sabihin natin nanalo ka nga pero kinalauna nakita mo na merong palang problema, no? So parang you feel na hindi ka rin nanalo. Halimbawa, nakuha mo yung trabahong yan. Sabihin natin, malaki nga sweldo mo, no? Halimbawa po sa energy na to, no? Halimbawa, dyan sa papasukan mo, malaki nga sweldo mo, pagod ka naman. Parang ganun po ang Five of Swords, no? Napanalo mo nga siya, halimbawa, napasagot mo nga siya, pero yan, nakita mo. At marami nagkakagusto sa babaeng yan o sa marami nagkakagusto sa lalaking yan. Akala mo is, ano, gwapo, hindi mo tinignan, tamad pala. Parang ganon. Akala mo nanalo ka na, no? Parang ganon. Akala mo, ha? Yun. Yun ang ibig sabihin po, no? So, we'll go deeper dyan. And then, kung makikita mo rin dito is, merong some of you sa family, ayan, somebody is waiting for you. Sa family to, ha? Ang tingin nila din sa'yo is actually very hardworking persons ka. And nakikita din natin na, I don't know, parang you are very loving daw, no? Na-appreciate nila. At saka talagang pinoprotektahan mo sila sa guitar use. Makikita mo pa lang dyan ang energy na nakikita nila sa'yo. They appreciate you. They see you na very, sa mga lalaki at babae po itong sinasabi ko, no? Sa mga lalaki, parang sinabi na nakikita kayo ng family ninyo na talagang pinag-iigihan nyo, no? At talagang mahal mo ang pamilya mo at saka pinoprotect mo ang mga asset na meron. Kumbaga nakita natin ikaw din siguro ang breadwinner sa pamilyang ito na kahit anong mangyari, you are resilient to fight for your family. Nakita natin ang unity din ng family, no? Kasi merong pamilya na talaga ring ano no, nagkakaanuhan, no? Nagkakapalakihan, nagkakasakitan, no? Ayan, nagchichismisan, no? Pero sa iyo nakita ko sa Guitarius, they believe in you, they trust you rito, no? Ayan. So pagdating naman sa iyong neighbor. So meron bibigyan pa po natin ng ano yan. Sa iyong mga kapitbahay, medyo nangangapa sila kung anong meron ka. Siguro you're type of persons na hindi ka lumalabas, although na you love traveling, no? Sabihin natin na ganyan. Pero ang sa kapitbahay, that's why nga siguro laging wala ka kung bakit hindi rin sila makakita ng anong sasabihin sa iyo on or sabihin mo kaya hindi ka rin siguro some of you na medyo maayos siguro ang environment, wala tayong gaanong nakikitang chismis, no? Pero parang tingin nila na meron akong emphasis dito na maybe you are dealing with sa kapitbahay kung may kakilala ka, no? Kung may kakilala kang cancer sa kapitbahay, parang malaki ding big important role dito. Sabihin natin, meron kang two major arcana rito na chariot in reverse at justice sa iyong neighbor. Kung makikita mo, ang chariot, ito is cancer energy na medyo, sabihin din natin, nangangapa sila, pero mga chismosa din, chismosa din, nangangapa sila, no, sa'yo, which is good thing. Hindi nila alam kung saan sila kukuha ng ng chichismis sa'yo. Or sabihin natin na meron tayong ding ano dito, injustice. Actually, some of you na parang unfair ang mga kapitbahay ninyo, no? And we will explain that further. So, meron din page of wands dito na if you're dealing with, kung kakilala nyo na, kasi nagpakita mismo na fire sign din, no? Isang Cancer, fire sign, at justice na this is Libra, air sign. So, syempre, sa environment mo rin, sa mga neighbor mo rin, may mga gossip, 100%, pero nakikita ko nangangapa sila. Or sabihin natin na isang tao na talaga ding na talaga din focus sa'yo at medyo sinisiraan ka ng isang five page of wands. And then ang isang justice naman na some of you is nakakaranas ng parang sabihin natin lahat sinisisi sa'yo. This is maybe very masyadong close o kilala ka, no?
dito na parang they are judging you unfairness din, no? Ayan. So, kung makikita mo rin dito, itong Three of Swords and then the Knight of Pentacles dito, no? Pagdating sa iyong pag-ibig. So, pagdating sa persons mo, what does your person think of you, no? So, ito yung parang he thinks na tingin niya na hurt mo siya, no? Or sabihin natin may betrayal siyang nararamdaman from you, no? At meron ding pain sa puso niya because of the situations ninyo. Or sabihin natin dito sa Knight of Knight of Pentacles dito in reverse, ito yung feeling niya, ang bagal mo. Or sabihin natin, di ka reliable. Baka feeling din niya wala kang plan for the future. Or wala kang planong future sa kanila, no? So parang ayaw mong mag-commit, ayan ang nakikita niya sa'yo, no? Sagittarius. And then meron pa rito is the High Priestess din, no? Tingin niya malalim ka, very mysterious ka rin. At private, para sa kanya may secret ka at may hindi ka sinasabi actually. Or nakikita niya na ang spiritual but also out of reach ka rin, no? Parang nakikita niya na mysterious kasi ang high priestess this is mysterious, intuitive, or someone who could keep secret also. Parang ito namang Knight of Pentacles in reverse. Ito yung sabi natin, ang persons mo think of you na lazy ka, slow, unreliable, at willing kang mag-commit. Ayan, no? So, always remember, not all of you, this is general reading, no? Huwag kayo magalit sa akin, yan ang nakalagay, sabi ng spirit guide nyo, sabihin ko eh. O, di ba? Plus itong Three of Swords. Feeling hurt daw, ayan. And this is betrayed or having emotional pain because of you then. And this is also reminder na parang makita mo, no, para ma-change mo. So, tingin niya, na-hurt mo siya. And may mga betrayal din na nangyayari sa inyong relationship. So, meron tayong, baka nga oo nga, may new love ka rito. Or some of you, mga boyfriend and girlfriend, nakaka-split lang, nasaktan mo siya. No? Alam niya, biglang meron ka na kaagad persons. No? Kasi nakita natin ang energy mo. Meron kang new love. Okay? Sa mga kakaseparate, sa mga single din, may new love ka, disregard this. Pero nakita natin is, ang persons mo thinks na nasaktan mo siya. Sino tong sinaktan mo? The one persons came into your mind, no? Importante. So, dadagdag pa tayo dito. Let's go back dito sa energy mo. Gusto ko mag-focus sa energy mo para lalong mo maintindihan. Ito rin yung sinasabi na actually may bago kang simula rito. New beginning sa puso mo. Like yung search of positive energies at new happiness dito, no? So, makikita mo meron kang fresh start or emotionally na maganda ang energy mo sa emosyon. Parang you are open to everything when it comes, napaka malaki ang puso mo, ibig sabihin, no? Or there's a lot of things na magagawa ka rin sa ibang tao, no? So, then meron din conflict sa energy mo, on your energy, na meron drama ka, feel mo na parang may nananalo pero walang pasaya, no? Parang ingat din sa argument sa October 15. Mag-ingat ka sa argument energy din sa October 15, no? Or 31. Para kasing ding mag-ingat ka rin na parang madidrain ang energy mo rin, no? Or let's say may conflict where there is no real winners dito. Parang hollow victory din ito ang tawag sa Five of Swords dito na energy mo. Or let's say sense of loss din after the argument. After ng mga argumentong yan, parang feeling mo is talo ka pa rin, no? So, makikita mo dito but we've seen here the partnership harmony. It's out of balance din sa energy mo. And, ayun nga, nakita natin, ito yung persons mo, no? And, there's a disagreement might arise sa relationship ninyo or meron tayong nakikita misconnection. Ito nga yung parang feeling mo, akala mo nanalo ka pero hindi pala, no? So, yan din ang pinatunayan ng Two of Swords in reverse, no?
Parang sabihin natin maganda ang simula because may Ace of Cups ka, no? Ang energy mo, there's a new emotional energy but mukhang may kaunting challenge sa relationship na nakikita natin which is pinakita rito, no? So maging mindful ka rin sa mga words mo ba dahil may Five of Swords ka rito sa iwasan ng away na wala namang patutunguhan din, no? At may kaunting challenge sa relationship na dapat mong harapin, no? I-focus mo. So nakikita mo rito din sa iyong family, no? Nakita mo rito, sabi nila very reliable ka, masipag kasi nga itong page of ano, at hindi practical, hindi ka nagmamadali, mas gusto mo ang stable at siguradong path ang nakikita nila sa iyo. Para sa kanila, maalaga ka and very intuitive ka, very empathic din, no? So, ikaw yung shoulder to cry on sa family nila actually. And then, yeah, we're giving summary po din. Pati din po sa inyo hanggang dito. Isa-summary natin siya. And the Nine of Wands din dito, ito yung parang alam nilang marami ka pang pinagdadaanan. So, tingin nila sa'yo, resilient ka and you're always ready to protect them. No? And alam nila na nasa defensive stance ka. No? Kumbaga, una sa iyong family bago siguro love life, no? Yeah, the which is good thing actually. So, andiyan dyan nakikita nila ang pagiging resilience mo, defensive, you are protecting them, no? But still standing ka pa rin strong kahit na maraming problemang sinasagot ka mo sa kanila, no? They know that you're a very strong person. So makikita mo rito, no? Mataas ang tingin nila sa iyo. They see you a very strong and caring and trustworthy persons, no? And very reliable ka, mapag-alaga, mapagmahal. So alam nila na hard worker ka at you always bounce back from a challenge dito. No? So ang tingin naman sa iyo, so kasi meron ditong chariot in reverse. Ang tingin ng mga kapitbahay sa iyo, chariot reverse, example nakikita kanila parang nagda-drive pero pabalik-balik din. O sabihin natin, pabalik-balik ka lang din sa compound street para walang pupuntahan. Nakikita ka nilang parang ganyan, no? And ito rin yung pagdating sa justice reverse. Baka nagkaroon ka ng dispute sa parking or sabihin natin may dispute na mangyayari din sa property line. So, ito yung nakikita kong mangyayari which connected with your ano no, connected with your neighbor. Parang there's a issue about sa parking or I could feel na isang property line tayo. And feeling nila di ka fair or sabihin nating nakikipag-cooperate din, no? Mukhang may misunderstanding at negative judgment ang neighbor mo, especially when it's dealing with siguro ito yung tao na ano, na isang page of wands in reverse. And mukhang misunderstanding ang nakikita natin, no? At may negative judgment ang neighbor kasi nga naman, ganyan naman talaga lagi, no? Dahil because of this cluster reverse card, no? Kasi panay reverse. Okay? So, parang nakikita nila na unfair ka and avoiding accountability rin sa problema. Baka nga about something to do with the parking lot or parang isang real estate na problema. So, andyan dyan yung parang feeling lack, parang yung maigo ka, parang tingin din nila dyan. And yung may attitude ka rin, tingin nila dyan. Na yun ang causing din ng frictions, no? So, ang suma total naman na sa pagdating sa persons mo, malaki ang emotional pain na ng Three of Swords dito, no? Dahil sa iyo, meron ka ring you might be dealing with Taurus, Capricorn, Virgo or let's say nga sinabi ko sa inyo na Pisces, Cancer, Scorpio and some of you is dealing with Libra, Aquarius, Gemini na nakikita kong sign dito. And sabihin natin means ikaw yung parang issue sa pace ng relationship dito, Sagittarius. Or sabihin natin, yung persons mo think na lack of commitment ka. So despite all of this, no, nakita mo pa rin actually ang deep at passionating ng high priestess dito. Pero feeling niya di ka fully open sa kanya at napakalaking misteryo mo sa kanya actually. Nangangapa siya sa iyo, no? Ayan.
So, ayan, maganda actually, maganda ito. So, I hope nagustuhan mo na. So, kuha tayo ng Archangel guidance mo. Tingnan natin sa October 15. Sa October 15 po. Sa October 15. Sa October 15 pa na gabay, spirit guide. 15 to 31, no? Ayan, spread your wings. Ayan, talagang ta-travel ka na naman. May nakikita na naman tayong parating na travel si ano, no? Si Sagittarius. No, spread your wings. Sabi ni Archangel Ariel, do not hold back right now. The timing is perfect. And you are ready to soar. Ayan. Yung wag ka mag-doubt, wag ka mag-fear if you have a goal, kung may plano ka, may proyekto ka, no? Wag ka raw matakot or sabihin natin may fear ka bang umibig. O, spread your wings lang, wala kang dapat katakutin, no? Katakutan. Sa mga mag-a-apply, wag kayong matakot, no? Spread your wings dahil isipin ninyo ang power at skills ninyo, no? Sabi ng Angel Ariel, ipinapakita actually na kung anong meron ka, no? Dahil sinasabi rin, ito nang time na ilabas mo na kung ano yung pinagkatago-tago mo. No? Na ito na yung time para i-recognize mo ang kakayahan mo. No? Na ito na yung time na magiging successful ka. So kumilos ka na, parang gano'n, no? Sige na, you could fly high. Ang sa mga kakayahan mo rin, parang this is about time na kaya mong lumipad ng pagkataas-taas. No? Maliwanag ang path sa'yo. Walang blockage na nakikita rito. No? Huwag ka nang bumalik pa sa dati, sabing gano'n. Ito na ang tama. This is the perfect time para ready ka nang umunlad, no? Ready ka na to fly high, no? Makamit ang iyong mga goal at dreams, sabi rito, no? Sagittarius, ayan. Thank you so much sa inyo, Sagittarius. Ayan, so magbabasa nga ako ng inyong mga comment. So, let's see. Sagittarius, no? Sa last reading po, huwag pong mag-alala sa previous reading, no? Ah, inaano ko rin po 'yan. Very very ini-scan ko po ang inyong mga ano 'no, ang inyong mga so tingnan ko ang Sagittarius 'no. Magpapasalamat ako sa inyong lahat. Actually po, maraming salamat. So asan na ba yung basa natin kay Sagittarius? I'm scrolling ang aking cellphones. Ayun, Sagittarius, nakita na kita. So review natin ang lahat ng nag-comment dito sa previews. Ayan. At sige, sa bandang huli tayo. 5 days ago. Daming admirer pero wala pa akong makitang through my life. Ayan. So, maybe nire-ready na yan. Marites, Konkon. So, you need to claim. Wag mong i-acclaim na, ano, na bakit parang wala ka pang makita. No? Dapat, ayan na, mag-visualize ka. Kulang ka ng visualization. Marites, Konkon. Ayan. Huwag ka mag-focus sa ayaw mo. Ay, ano? Kasi, dapat mag-focus ka sa gusto mo. And then, si Leia Mionso. I'm widow, I'm solo parents, and I have 3 kids, and gusto ko lang mataguyod ko ang anak ko ng maayos at hindi ako mahirapan sa pamumuhay. I really believe na nag-response ako dito. Focus ka lang sa desire mo po. Sure, it will happen. You will be rewarded. Huwag ka mag-alala. No? And then, ito kay Jesus Sakain. Yes, ma'am, single mama ko at mas gusto ko nga yung maging single kahit maraming na kakagusto sa akin. Kita natin, no? Kasi magaganda talaga at mga gwapo ang mga Sagittarius. At very unique ang inyong sign, tatandaan ninyo, no? Mas gusto ko pong mapag-isa buhay. Ayan, you are rewarding yourself. Maganda rin ang blessing niyan. And good luck sa'yo, no? That's nice. Self-love po. Ayan, ang sinagot ko sa'yo, Jesus. Jesus Sakain, no? At kay Marites Konkon, ayan, si Marites. Always bumabalik yan si Marites. Thank you so much, no? Sagittarius po, single mom, one son. You're gonna be alright. Ready na po ba kayo? Mag-soar, no? Yan yung sagot ko sa'yo. And then next is si Bunny Carbs. Thank you, ma'am. I'm reviewing agad your reading po sa guidance. Thank you so much. I really appreciate po. Bunny Carbs, no? Ayan. Wow, I'm so happy that helps you, Nak, no? Good luck sa'yo. Thank you. Thank you so much. So, buti nga mga strong kayo, no? Hindi kayo takot sa mga challenge, no? Yung iba nakita kong comment is sabing ganun, panay negative. That is my purpose, no? Kung bakit sometimes negative. Dahil ganyan naman ang buhay, no? Siyempre, kung ayaw di manood sila ng mga funniest video, no?
Dito nga ito yung mga challenge ng buhay. That is reality po, no? Diyan po kayo mag-grow. Diyan po kayo magiging handa. Hindi po kayo makakaisip ng depressions, no? Dahil makikita nyo yung video natin, fully equipped, no? May guidance na, may cleansing pa. Sampa kayo, no? Ayan, mag-like naman po uli, no? And then, sino pa to? Catalina Genos, no? Hello, yes, I'm dealing with Scorpio, pero di kami nag-iusap ngayon dahil sana maging okay ka dyan, nak, no? LDR kami. Ayan. And then, thank you po. A good advice, madam. Ayan, kay at Sasi 9360. Ayan, shout out sa inyo. And sa mga nag-donate po, marami pong salamat, no? Thank you. At bibigyan, pag yung, ayan to na nagagawin ko, kung may mga nag-donate, no? Hindi po inaano, bibigyan ko po kayo ng mga guidance, no? Ayan, bukod pa sa guidance na yun, at the end po, check nyo na lang, no? Ayan, thank you so much po and God bless you po. Maraming salamat sa inyo, no? At sa mga nag-comment po sa previous po, no? Meron po kayong ticket dyan. Isinama ko po yan kung sino mabubunod ko na bibigyan ko ng isang private reading, no? Ayan, thank you so much sa Sagittarius and Crosswatcher. Maraming salamat. Bye-bye po.